Hello, what's up mga kasangkay? It's me again, your paring Jomar aka Oma. Gusto ko lang kayong i-shoutout mga kasangkay sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik niyo po sa channel ko. And special mention doon sa mga secretly and generous tong supporter. At alam ko you are watching right now at request mo tong kantang to. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik. At sana po magustuhan niyo po yung version ko kasi medyo po hindi to familiar sa akin yung tugtog na pinaran ko na po. Kaya naman po sana magustuhan niyo po. At sa mga kasangkay ko dyan na mga nanonood na hindi pa po subscribe, please subscribe and hit the notification bell para po updated kayo sa mga new uploads ko. Maraming salamat po and ingat. Hindi man umusog sa labong lakas pero naako ka. Karuyag man niya kapag na may anak na asawa. Akong busag mo na naman umasayaw kay maluya ka na. Isog lahiyang sumiri, ito'y nakakatamay ka. Ano sa kaadlaw, hindi man pumas may hinbisika. Babae na pagkasisingan mistisa pero matanon pa. Iyang ginhalaran na niyatimus ka agiguma. Nagsuglahi dengan sumiri ko'y man tumas lagas ka na. Man tumas ayaw na gandang kirsawan. Una-una nidad mo angay ka na gumahuwan. Kay rumula kung magdamo ka pan asawa. Kay gusto nang imo paglakad haros ka na nga ni matumba. Ay nagapag pinasaway man tumas, aluya ka na. Oy entoy, ayawit magsiring, aluya ka na daw. Ako pahain mo, ano man, magdidinaros ka na lang. Oy makusog pa ini ha? Oy man tumas nag-iisa. Man tumas, ayaw na kapag pinasaway. Una-una nidad mo, angay ka na kung tumahuwan. Kay rumula, kung magdamo ka pa nasawa. Kay gusto na mo paglakad, haros ka na nga ni matumba. Inihiman ko mas waray pinipili ko nang umurso na lang. Bisan lahin mo nga babae basta may agagod na hitsura. Iya dinadaong, iya pinakaptan, di nakaalam. Bisan ko sipunod, iya gud man kinukusoy luha. Inihiman ko mas bisan akong lagas pero na ako pa. Karuyag pa niya kamat na may anak nga asawa. Salit pagbantay kung kamuhat kung mga kadaragan na. Ika'y nalaka mo kay hindi man tumas diri ang iyong bayan. Man bumas ayaw na kapag nasawa. Una-una nidad mo, angay ka na kung tumauwa. Kay rumula, kung magdamo ka pa nasawa. Kay gusto na mo paglakad, haros ka na nga ni matumba. Man tumas, ayaw na gan magpinasawa. Una-una nidad mo, angay ka na kung tumahuwa. Kay rumula, kung magdamo ka pa nasawa. Kay gusto na mo paglakad, haros ka na nga ni matumba. Kay rumula, kung magdamo ka pa nasawa. Kay gusto na mo paglakad, haros ka na nga ni matumba. Hello, what's up mga kasangkay? This is your paring Jomar aka Omak. Para updated kayo sa mga videos ko, i-click lang yung icon na to, yung nasa baba para mag-subscribe. Salamat!